Sa paglapit ng aswang sa pinakadulo ng bubong, agaran din naman itong hinila pababa ni Gonzalo gamit-gamit ang kanyang latigo. Pagbagsak nito sa lupa, agad din namang hinawakan ni Gonzalo ang leeg nito, sabay kaladkad papalayo sa tirahan ng may-ari ng palayan. Habang umuungol ang aswang na yon, patuloy ang ginagawa nitong pagpupumiglas sa pagkakahawak ni Gonzalo. Pero kahit anong gawin niya, hindi niya magawang maialis ang kamay ng gabunan sa pagkakahawak nito sa kanyang ulo. Nang tuluyan na silang makalayo sa tahanang yon, pinili ni Gonzalong ipako ito gamit-gamit ang mga buhay na salita na kanyang alam. Dahil na rin sa kakaibang abilidad na taglay ni Gonzalo, kung kaya't nagagawa niyang makapag-usal ng mga buhay na salita na ibinigay sa kanya ng kanyang tiyuhin. Sa pagkakapako ng aswang, doon na sinimula ni Gonzalo ang pakikipag-usap dito. Demonyo ka! Bakit mo niyayang gawang napakabait na taong yan? Tanong dito ni Gonzalo. Matapos niyang makapagtanong, tanging pagpumiglas lamang ang naisip gawin ng aswang. Pilit niyang iniaalis ang kamay ni Gonzalo pero hindi niya ito magawa dahil sa sintigas ng bakal ang pagkakahawak nito sa kanyang ulo. Makalipas ang ilang minuto, pinili na lamang ng aswang ang sagutin ang mga katanungang ibinabato nito. Nag-iisa lamang ako sa buhay. Wala na akong kapamilya at kadugo sa lupaing ito. Nais ko mang hindi mangyanggaw ng tao, ay wala akong magagawa dahil ito ang nais ng sarili ko. Sagot naman ng aswang. Dahil sa sinabi ng babae, ay halos kumunot ang noo ni Gonzalo. Alam niyang marami itong kasama at gumagawa lang ito ng rason upang makatakas sa mga kamay niya. Ang pinakaayoko sa lahat ay ang taong sinungaling. Mamamatay ka na rin lang. Gumagawa ka pa ng paraan upang madagdagan ang iyong mga kasalanan. Bakit hindi mo sabihin ang totoo mong pakay sa taong yan? Ha? Sagot naman dito ni Gonzalo. Matapos niya itong gawin, halos hindi magawang makasagot ng aswang. Sa pag-alis ni Gonzalo ng kanyang kamay sa aswang, ay kitang-kita niya ang labis na pagngisi nito. Nang maialis na ni Gonzalo ang kanyang mga kamay, agad din namang nag-akmang tatakas ang aswang na yun. Pag-amba nitong pupula siya sa kanyang kinaroroonan, bigla itong napatigil nang sumipol si Gonzalo. Gulat na gulat noon ang aswang, gawa ng ang kanyang pakiramdam noon ay merong kung anong bagay ang nakatali sa kanyang buong katawan. Ni hindi niya magawang tumayo, na para bang merong nakadagan sa kanyang ulo na napakabigat. Ilang minuto pa ang lumipas, tuluyan ng bumagsak sa lupa ang aswang na yon dahil sa hindi na nito nakayanan ang bisa na taglay ng mahiwagang pamako ni Gonzalo. Sa pangalawa kong pagsipol, kakainin ka na dyan ng lupa. Kung ako sa'yo, bago mo tanggapin ang kamatayan mo, kahit papaano, pilitin mong gumawa ng mabuti. Habang nagpapatuloy ang kanyang pagtanong sa aswang na yon, bigla siyang natigilan nang makaamoy siya ng napakasangsang na amoy sa buong paligid. Kasabay ng pag-amoy dito ni Gonzalo ay ang unti-unti niyang pagrinig ng pag-aangil ng isang kakaibang nilalang. Agaran din niyang nasipat ang kanyang likod upang malaman kung sino ang kanyang bisitang paparating. Habang umiikot ang kanyang paningin,
doon niya nasipat ang 3 babaeng nakatayo sa gitna ng palayan. Nanlilisik ang mga mata nito at nakasuot ito ng saya na kadalasang sinusuot ng mga matatanda. Habang nakikipagtitigan dito si Gonzalo, pinili niyang muling sumipol upang higpitan ang pagkakapako ng kanyang bihag. Sa pagrinig ng aswang na yon ng kanyang sipol, ay ang pagsubasob nito sa lupa. Umiiyak na ang nilalang na yon, pero hindi ito pinakitaan ng awa ni Gonzalo. Habang dahan-dahan siyang tumatayo, hindi niya nagawang maialis ang kanyang paningin sa 3 babaeng kanyang nasilayan. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla niyang nasipat ang mga ito na panaykamot na sa kani-kanilang mga katawan. Hinayaan lamang itong gawin ni Gonzalo upang mapakiramdaman niya ang mga susunod na mangyayari. Sa bawat pagkamot ng mga babaeng yon ay ang paglagas ng kanilang mga balat na animoy mga ahas na nagpapalit ng kani-kanilang mga balat. Hinubad na din ng mga ito ang kanilang mga kasuotan at nag-umpisa ng gumawa ng mga bagay na hindi ordinaryo sa mga mata ng tao. Ang isa sa mga ito ay lumiliyad-liyad na sa kanyang kinatatayuan, habang ang 2 naman ay panayang ginagawang pagbubungkal sa lupa. Nagbubungkal ang mga nilalang na yon na para bang meron itong hinahanap na bagay sa palayan. Sa paglipas pa ng ilang minuto, tuluyan na ngang nagsiuslian ang mga malalapad nitong mga pakpak. Habang humahaba ang kanilang mga braso at binti, rinig na rinig ni Gonzalo ang pag-aangil ng mga ito. Sa pagtalas ng kanilang mga kuko, ay ang pag-umpisa nilang lumipad sa kinaroroonan ni Gonzalo. Agad din naman noong kinuha ni Gonzalo ang tabak ni Mapulon upang kahit papaano'y makapaghanda siya sa nalalapit na labanan. Alam niyang walang panama sa kanyang abilidad na taglay ang mga aswang na kanyang nasilayan, pero mas pinili niyang maging maingat sa kanyang mga gagawing hakbang dahil sa wala siyang kasama sa lugar na yon. Habang tumatakbo si Gonzalo papalapit sa mga ito, ay ang unti-unti niyang pagpapalit sa kanyang ikalawang anyo. Kahit nasilayan na ng mga aswang ang nakakapanindig balahibong kaanyuan ni Gonzalo, nakakapagtakang hindi nagagawang matinag ang mga ito. Marahil ay napaka-importante sa kanila ng bihag ni Gonzalo, kung kaya't wala na silang maaaring pagpilian kung hindi ang humarap ng isang gabunan. Sa paglapit ng magkabilang panig sa isa't isa, muli na ngang sumiklab ang kanilang umaatikabong labanan. Dahil sa napakaliwanag noon ng buwan, pinili ni Gonzalong huwag lumipad sa kalangitan. May nabanggit kasi sa kanya si Mapulo noon tungkol sa sumpa ng tabak na kanyang nagsisilbing sandata. Ayon kay Mapulon, na kapag walang ulap sa buwan, ay hindi niya maaaring dalhin ang mahiwagang tabak sa kalangitan. Dahil kapag ginawa niya ang bagay na yon, merong mahiwagang kadena ang pupulupot sa kanya upang mapanatili siya sa lupa. Hindi mawawala ang kadenang yon hanggat hindi niya nagagawang bumalik sa kanyang orihinal na kaanyuan. Napakadelikadong mapuluputan ng kadenang yon ayon kay Mapulon, sa kadahilanang ito ang magiging dagdag pahirap niya sa laban ng kanyang sinusuong. Anong ginagawa mo, gabunan? Lipad! Lipad! Habulin mo kami! Sigaw ng isang aswang. Nang marinig ito ni Gonzalo, ngumisi lang naman ito at dahang-dahang binuka ang kanyang labi na nababalot ng napakaraming pangil. Kasabay ng pagngisi ni Gonzalo,
ay ang pagkuha niya ng latigong nakapulupot sa kanyang bewang. Muli niyang itinali ang mahiwagang tabak ni Mapulon sa latigo upang magawa niyang malabanan ang mga aswang na lipad na kasalukuyan niyang kinakaharap. Sa pagtali ni Gonzalo ng tabak ni Mapulon sa latigo, panay naman ang ginagawang pagsugod sa kanya ng mga aswang. Hindi siya nito binibigyan ng pagkakataon upang magawa ang kanyang mga nais. Alam kasi ng aswang na mahihirapan na silang makalapit kay Gonzalo sa oras na makumpleto na nito ang kanyang armas. Ilang minuto pa ang lumipas, nagsabay-sabay nang sumugod kay Gonzalo ang mga aswang na yun. Kitang-kita na kasi nilang malubhana ang nagawa nilang sugat sa gabunan, kung kaya't naging kampante na sila na magagawa nila itong kitila ng buhay. Dahil sa nahihirapan na noong itali si Gonzalo ang latigo sa tabak, naging pagkakataon naman ito ng mga aswang upang isagawa ang kanilang pinakahuling pag-atake. Habang si Gonzalo ay nakaluhod sa lupa, bigla nila itong pinaulanan ng pagkalmot gamit-gamit ang kanilang napakahabang mga kuko. Sa patuloy nilang pag-unday ng pagsaksak sa katawan ni Gonzalo, bigla silang naantala nang biglang tumawa si Gonzalo ng napakalakas na para bang hindi ito seryoso sa sitwasyong kanyang kinalalagyan. Nang akmang lilipad na ang mga aswang upang lumayo sa kanya, biglang nagulat ang mga ito nang merong umuslot na isa pang kamay sa likuran ni Gonzalo. Pag-uslot nito ay ang kasabay naman ng kanyang napakabilis na paggalaw upang madakip ang mga aswang sa paligid. Hindi na nagawa pang makapalag ng mga aswang na yon nang tuluyan na silang dakmain ni Gonzalo. Habang tinititigan nila ang gabunan, unti-unti na silang nakakaramdam ng takot para sa kanilang mga sarili. Hindi ako naging gabunan lang para paslangin ng mga mabababang uri ng ating lahi. Pakatatandaan niyo sana na sa panaginip niyo lamang maaaring patayin ang gabunan ng ating lahi. Wala kayong lakas para bigyan kami ng malubhang sugat sa aming mga katawan. Ang sugat na nakikita niyo sa akin ay isa lamang ilusyong likha ko sa pamamagitan ng aking bertud. Ngayong hawak ko na kayo, tapos na ang laban para sa gabing ito. Ama, maraming salamat. Nakuha ko na ang pinakamataas na abilidad ng bertud na inyong ipinamana. Gagamitin ko ito sa kabutihan at hinding-hindi na ito mababahiran ng kasamaan. Dagdag pa ni Gonzalo. Matapos niyang makapagwika, ay halos magsisisigaw na ang mga aswang sa paligid. Pinili niyang lumipad sa kinaroroonan ng pinako niyang aswang upang dalhin ang kanyang mga nahuli sa pinakadulo ng palayan. Paglapit ni Gonzalo sa aswang na nakasubasob sa lupa, agaran din naman niya itong hinawakan gamit-gamit ang kanyang mga paa. Sa paglipad ni Gonzalo ay wala nang nagawa ang mga ito kung hindi ang umayon sa kanyang kagustuhan. Ilang minuto lang noon ang lumipas nang tuluyan na nilang narating ang pinakadulong bahagi ng palayan. Sa paglapag ni Gonzalo sa kakahuyan, pinili niyang ipako din ang 3 aswang na yon, gamit-gamit ang kanyang mga buhay na salita. Nais niya muna itong kausapin upang kahit papaano'y malaman niya ang dahilan ng mga ito bago niya tuluyang patayin. Habang nag-aangil ang mga nilalang na yon, dahan-dahan namang sumisipol si Gonzalo. Sa bawat pagsipol na kanyang ginagawa ay ang pagbigat ng mga katawan ng mga aswang. Ramdam na ramdam noon ni Gonzalo ang paghihirap ng mga ito, na sa bawat paghinga nila ay kinakailangan pa nilang gamitin ang kanilang mga bunganga. Matapos ang ilang minutong paghihirap,
Pinili ni Gonzalong muling tanungin ang mga ito. Nais ko ng maayos na sagot para sa maayos na tanong. Huli na ito. Kapag meron pa akong narinig na hindi kaaya-ayang salitang manggagaling sa inyong mga bibig, ay kikitilang ko na kayo ng buhay. Huwag ninyo akong subukan, dahil lahat ng aking sinasabi ay kaya kong panindigan. Wika ni Gonzalo. Matapos niyang makapagwika, ay meron siyang narinig na isang paghagikgik ng aswang na kanyang nadakip. Biglang nag-init noon ang ulo ni Gonzalo at walang sabi-sabi ay agaran niyang pagkuha ng tabak upang tapyasin ang ulo nito. Sa pagsilay ng mga kasamahan nitong aswang sa namatay nilang kasama, ay tanging pagsisisi at iyakan lang naman ang nagawa nila. Matapos itong gawin ni Gonzalo, ay dahan-dahan ang nagiging seryoso ang mga aswang na kanyang nadakip. Nakakausap na niya ito ng matino at nagkakaroon na ng mga magagandang sagot ang kanyang mga tanong. Sa pagsapit ng hating gabi, tuluyan na ngang nagsawa si Gonzalo sa mga ito. Pinili niyang pagpapatayin na lamang ito ng sabay-sabay upang wala na siyang makitang maghihinagpis para sa pagkamatay ng kanyang mga kasama. Ang ginawa noon ni Gonzalo ay pinuluputan niya ng latigo ang leeg ng mga ito upang pugutan ng ulo. Magnilay-nilay kayo at humingi ng kapatawaran habang itinatali ko sa inyo ang aking latigong magbibigay sa inyo ng kamatayan. Gawin niyong pagkakataon ito upang kahit papaano'y mabawasan ang inyong mga kasalanan. Wika ni Gonzalo. Habang dahan-dahan niya itong ginagawa, ay wala siyang naririnig na pagmamakaawa sa mga aswang. Nang maitali na niya ang latigo sa mga leeg nito, bigla itong nagsisisigaw na parabang hindi pa nila natatanggap ang kanilang nalalapit na kamatayan. Sa pagtusok ng mga matatalas na talim ng latigo sa kanilang mga leeg, ay ang patuloy na pag-agos ng maitim na dugo sa kanilang mga katawan. Paghigpit ng hawak ni Gonzalo sa latigo, ay agaran din naman niya itong hinila na siyang naging sanhi upang maputol ang mga ulo nito ng sabay-sabay. Pinili niyang sugatan ang mga ito ng tabak ng panahon upang tuluyang maabo ang kanilang mga bangkay. Matapos ang mga pangyayaring yon, pinili ni Gonzalong bumalik na sa kanilang tahanang tinutuluyan. Ang karamihan sa mga naitanong niya sa mga aswang na yon ay ang pugad na maaaring kinaroroonan ng mga balbal na kanilang kalaban. Habang siya ay naglalakad sa gilid ng palayan, sa hindi inaasahang pagkakataon, biglang nagpakita sa kanya ang lalaking balbal na kanilang nadakip. Panay ang pagsitsit nito sa kanya na parabang meron itong nais sabihin. Dali-dali din namang nilapitan ni Gonzalo ang pinagkukublian nito upang alamin ang gusto nitong sabihin. Ramdam na ramdam noon ni Gonzalo ang hindi pagiging aswang nito dahil sa meron itong amoy na kahawig ng sa engkanto. Ano ang kailangan mo? Tanong dito ni Gonzalo. Ginoo, sabihin mo sa ermitanyo na nalalapit na ang pagsalakay ng mga balbal. Meron 2 silang kasama na siyang namumuno sa kanilang pangkat. Mag-iingat kayo, Ginoo, dahil malalakas ang mga busaw na inyong makakaharap. Marahil ay ito na ang huli kong pagpapakita sa inyo. Kung kaya't sabihin mo sa ermitanyo na masaya kong makapagbigay ng tulong hanggang sa kahuli-hulihan kong buhay. Wika ng engkanto. Nang marinig ito ni Gonzalo,
ay bigla siyang nakaramdam ng lungkot para sa engkanto. Nais man niya itong iligtas, ay hindi niya yun magagawa dahil sa maaaring mabulilyaso ang plano ng mga balbal kung sakaling tangkain niyang iligtas ito. Matapos makapagbigay ng impormasyon ng engkanto, agaran din naman itong kumaripas ng takbo papalayo sa kinaroroonan ni Gonzalo. Nang tuluyan ng mawala sa paningin ni Gonzalo ang engkantong kanilang kasangga, pinili niyang magmadali nang bumalik sa kinaroroonan ng kanilang pangkat. Sa pagdating ni Gonzalo sa kanilang tahanan, agaran din naman niyang hinanap si Pio Carpio. Nadatnan niyang naglilibot noon sila Samuel papaikot sa lugar na pinaglalamayan. Kahit wala ng tao noon, nananatiling malakas pa rin ang ningas ng apoy ng mga sulong kanilang ginawa. "Oh, Gonzalo, bakit napakatagal mo?" tanong ni Samuel. Maraming nangyari, Samuel. Bukas ko na ikukwento. Siya nga pala, nasaan si Tio Carpio? Tanong ni Gonzalo. Nang marinig ito ni Samuel, agad din naman itong itinuro ang kusina ng bahay. Hindi na nagawang makapagpasalamat noon ni Gonzalo dahil sa labis na pagmamadali nito. Nang makita na niya si Pio Carpio, agad din naman niyang ipinagsabi ang kanyang mga nalaman. Habang inilalahad ni Gonzalo ang desisyon ng kanilang engkantong kasangga, hindi nito mapigilang maging malungkot para sa mga susunod na mangyayari. Maging si Pio Carpio noon ay hindi nagawang makapagsalita nang malaman niyang nalalapit na ang kamatayan ng kanyang kaibigan. Pinili na lamang nila noong magtimpla ng kape upang kahit papaano'y maibsan ang lungkot na kanilang nadarama. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, doon ikinuwento ni Pio Carpio ang kanilang mga pinagdaanan ng engkantong nagpaalam kay Gonzalo. Ayon kay Pio Carpio, na minsan ding napagsilbihan ng engkantong yon ang kanyang inang si Astring. Marami silang pinagdaanan nito noong kanyang kabataan, na halos ilang beses na nilang nagawang dayain ang kamatayan. Dagdag pa ni Pio Carpio na ni minsan sa buong buhay niya, hindi siya nagawang talikuran ng engkantong yon. Palagi itong nakahandang ialay ang kanyang buhay para sa mga taong nagmamahal sa kanya. Habang pinakikinggan ni Gonzalo ang kwento ng tiyuhin niya, ay halos hindi niya mapigilang maging emosyonal sa kanyang kinauupuan. Nais niya nang umiyak noon, pero pilit niya itong pinipigilan upang wala silang maistorbong kasama sa kanilang paligid. Sa pagpapatuloy ng kwento, ay ang paglusob ng mga balbal at busaw sa kinaroroonan nila Pio Carpio. Okay, pumiyok pa sa dulo. Pero lapag kagad natin yung 74, siguro mamayang mga 8 p.m., 9 p.m. So, kita-kits tayo. Salamat.